Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin. So ayun guys, what's up, magandang gabi sa inyo lahat. Andito tayo ngayon sa PGC, kasama natin ang Kuya Lance Gonzales from Cavite. Siya po yung nagpapalaro sa Daang Reyna sa Tanday Grid. Bota at nagpapahangin, hindi alam ang gagawin. Join kayo sa Facebook page. Ano nga ang pangalan ng Facebook page natin? Daang Reyna Grid. Yun, kaso wala ngayong laro, no? Pahinga muna. November na. Yung bike na to. Ano? Lagi daw na nanalo sa drag sprint yung Yan. Ayan nga pala, bagong bike ng Kuya Lance. Piplex na natin, no? Constantine, anong model ng Constantine yan, kapatid? Ewang Disparar. Disparar. parang 2018 model ata, no? Di alam ng mukhang binili lang, no? Di alam. Ano size niyan? 52? 51. Tapos ang cockpit, pisik. Ayun guys, so galit yung stem. 130 ba to? 120 lang? 110 lang. Hindi, 120 yan. 120, negative 7. Ang drop bar, nakasineli by 42. 42. Ang bar tip, ano bar tip na ito guys? Pisik to? Oh, napakagwapo. Tapos ito pinaka-astig guys, full carbon na negative, naka-setback. Anong to? Anong pisik rin? Oo. Napakagwapo guys, oh. Tapos pisik, ayun ang brand pala, pisik. Alright. Tapos nakapisik na Arione. Arione ba? Oo, Arione, naka-titanium railings. Okay, zoom out ulit. Napakaganda, nag-iisa lang yata sa Pinas yan, ha. Ikaw lang nakakita ko nakaganyan. Marami rin? Marami. Okay. Nakarera mo na ba yan? Matulin? Kahapon! Hindi, no, Sabado? Sabado, no? Oo, yung Sabado. Matulin. Champion to lagi sa Anong gireso ginamit mo sa drag sprint yan? 49.16. Matulin. Kailan ang huling nga pala, i-promote mo yung, flex mo yung, natin, event natin. May event kami sa Kapsal. C5 Las Piñas sa October 31. Punta na kayo, drag sprint. Shoutout Anong location? Anong landmark? C5 extension sa may Coastal size. Okay guys, Hollywood night. Halloween night ride. Halloween. Drag sprint, tapos mini games. Tapos wheelset mo, anong wheelset mo? Kakaiba yung nasa harap, ha? Carbon? Anong carbon yan? Uy, ito yung pinilex natin. Tag 225, napakaganda guys, oh. Ilang taon na sa ito? Uy, solid yung gulong mo, 100 o 110 ang karga. 100. Napakagwapo guys, ayun yung tag 225, kaso wala nang stock, ano? Wala nang stock sa set. Maswerte ito. Bakit walang panlikod? Bakit harap lang? Naubusan eh. Bakit mo? Nabenta. Ano yung gamit sa likod? H+. Ay, ayos. Anong nakalisa? Batik low plunge. Converting. 2024? 20. 2020 lang. Okay. Tapos, ano yung kabilang cab? 13 or 12 feet? 14. 14, 16. Ano nang long ride dyan? Marami yan. Tagaytay, syempre. Kanina lang. Tagaytay, Kahapon. Anong duration ginamit mo sa ahon? 49.16. Relax lang, ano? Kayang-kaya. Paano pag pababa? Overspin. Overspin talaga. Pass out. Overspin. Kahit di rin, no? Tapos ang crankset niya guys, is na outboard, no? Naka-rimlock. Iba yung chainring. Rimlock. Napakaganda guys, oh. Saan nakakabili ng ganyan chainring? Sa tropa lang? Sa tropa lang yun. Tapos parang magandang klase itong gulong mo, CST? O CST. meron na rin palang CST na parang gamol, ano? Nalunan lang sa event. Event. Alright. So ayun, oh. Nakakailang minuto ba? Naka 3 minutes tayo. Baka may shoutout kayo. Ito pala yung mga tropa natin. Take us out, ano? Shoutout sa Pix. Yun. Shoutout sa Pix. Nature Pix. Shoutout sa Pix. Yun. Flex din natin yung bike niya. Mabilisan lang, oh. Doon ka. Sa kilit lang. 1 minute lang. Ayun yung malakas Upo pa yan. Ito yung malakas sa C5. Para relax tayo. Upo lang. Yan. Ito pala yung pambato ng south natin, ano? So, pipix din natin guys, Nakada Project Manila Animal Collab, size 52, 54? 52. Alright, tapos ang cockpit guys, solid din, no? The Project, size 100 mm. Negative 7, tapos Drop bar. size 42. Tapos supakas bar. Supakas, medyo maitim na. Paano mo nilalaban to? Sonrox lang tsaka tight. Wag, brush lang, saka brush lang. Fishnet lang yan.
Tapos naka-comment na seat post. Ay, mataba tong ano mo relax na relax Malambot to, no? Komportable. Nalalong ride mo ba yan? Opo, Tagaytay. Tagaytay din? Magkakasama pala kayo. Kamusta naman sa ahon yan, Pusot? Patuloy, sarap naman. Okay naman. Medyo mahirap lang masahid. Nakarera mo na yan? Oo, sa Ibiya. Ay, lumaro ka na ba ng crit doon? Nakalaro ba kita? Kanina, kaso kalas din ulit ako. Okay lang, laro lang. Inside lang. Naka-skis din siya ng outboard, oh. Ano yan, 49, 48? 49 po. 49, tapos ang kag mo, 13? 15 po. 15? Ay, kulang. Dapat 49, 14 ka pag lalaro ka ng crit, saka ng drag, para matulin pag nabuelo mo. Layo agad. Tapos naka-Mickey siya na pista doon, no? Ayun ba yung latest o yung first version? Latest na po ito. Latest na. 2024 holes? Fix ba ang ano, Mickey? Meron fix. Yun, no? Kakaiba to guys, kakaibang lock ring ng ano, kailangan pang Mickey din, no? Ayun, no? Kung mapapansin nyo, iba yung kag niya, no? Yung kapitan. So, hindi pwede ordinary. Tapos naka R550 tama? Opo. R550 na pedal. Saka nakita natin yung plastic natin. RC7 lang po. RC7 matulin. So ayun lang, mabilisan lang. At lalaro pa sila ng drag speed. Anong pangalan mo ulit, kapatid? Christopher Lombos. Kapit tayo dyan. Ay, teka lang, kapatid mo si Ian Lombos? Opo. Sino ba tanda sa inyo? Siya po, kuya. Kuya mo yun? Tanggal ka ng face, tanggal ka ng ano. Nakalaro ko kuya mo nung ano. 2016 Lagarista. Opo. Siya yung nag-tour sa akin. Nag-ensayo kami. Sabi sa akin, wag. Kasi daw mga nakasama mo Navy. Huwag ka sasama sa akin. Kasi makaya. Baka umuwi ka ng gabi. Ayun, no, shoutout natin. Kuya pala neto si Ian Lombos, yung nakalaro natin ng Lagarista 4, no? Ako Orto. Manila Animal din siya. Ay, ito rin yun, iba? Iba po. Idol mo kuya mo, ha? Kamusta na ang kuya Ian Lombos? Nakamotor na po eh. Busy na sa motor. So yun guys, maraming salamat, ha? Alright. Pero tayo dyan. Joints parang mafia. Yung mga dope boys ay naging millionaire. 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 Yung mga dope boys sa taas lang ang punta kasi walang choice. Pinaghirapan namin, ngayon we coming up. Wala na ako sa baba pag merong naghanap. Gusto mo kong makita, ika'y tumingala. Walang backup, mag-isa bayag lang dinala. Buong araw ay hustling, pera bawat minuto. Lahat ng barangay abanger sa aking niluto. Konti lang tulad namin na pera ang lingwahe.